Hello? Boss, dala diri ang target, boss. Ang target, boss. Upat man ni kabuok, boss. Asa ni, boss? Kaning naka yino or kaning naka blue o kaning nagpintik og purol o kaning nagkaw. Asa man, boss? Kanang nakayilo. Ako ng anak. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Nanais ko mapalapit sa'yo.